baby, can you say mama? Say mama. Say mama. Mama! Oh my God, you just said mama! Girl, you just told me to say that. You can talk? Tendency yan, ping ping ping. Hausa, Yang coconut for you. Laya niyo ko! Mga traitor kayo! Traitor kayo lahat! Lisa, huminahon ka. Baka mapano ang bata. Wala akong pakialam! Ibalik mo sa akin si Junjun! Ibalik mo sa akin anak ko! Ibalik mo sa akin si Junjun! Ibalik mo sa akin! Ah! How normal girls laugh. You're so funny. Oh my gosh. How I laugh. Yung mom ko is from Pampanga. Yung dad mo is from? Benguet. Ano? Benguet. From Pampanga, tapos Benguet. So half ka, ano ka? Kapampangit. O anak, bakit malungkot ka? Kasi po yung kapitbahay natin, aalis na sila mamaya. Hala, bakit? Napalapit ka na ba sa kanila? Hindi, kapag umalis sila, mawawalan tayo ng wifi. Wala akong jowa. Yan nga yung sinasabi ko, inom ka ng inom. Ayan, wala kang jowa. Kaya nga ako inom ng inom kasi nga wala akong jowa. Kaya nga, inom ka ng inom. Ayan, wala kang jowa. Ang kulit mo, kaya nga ako inom ng inom kasi nga wala akong jowa. Isa pang makulit. Ang ina ka. Sister, virgin ka pa? Sus Mario, Santa Maria, ina ng awa, naka ng bugi. Ano bang klaseng tanong yan? Oo naman. Pero sister, tao ka lang. Hindi ka Diyosa. Meron ka rin pong mga pangangailangan. Kaya nga ito nga po yung gusto ko talagang itanong sa inyo. Sister, nagpipinger ka po ba? Ano ka ba? Ma, may sumagot. Pero babae. Ha? Yan ang bang sinasabi ko eh. May babae ang tatay mo eh. Anong sabi niya? You only have zero balance in your account. Ayun, hindi ko na tinapos. Mukhang mata pobre eh. This is me one day on Korean dramas. This is me 1 week on Korean drama. This is me 6 months on Korean drama. 돌아가라 타나마라 타나다사소. Mga kababayan ko, hindi po ako narito. You can say in English kasi para maintindihan din ni ano. All my fellow Filipinos. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Dok, mingawa, there is mental hospital. Oy, mong nakahuna-huna ako nga. Akong sulat pa na akong kaugalingon. O niya, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surad si mana pa man ako madawat. Dalikan niyo ako sa lips sa matagali. Ha? Bastos ka na ka nga rito! Ay, huwag mo siyang sasaktan. Eh bakit? Sumigaw kayo, di ba sinabi hinaras kayo? Hinaras nga niya ako pero sumigaw ako kasi ang sarap! Enjoy ako!